Hi guys! Good morning. Good morning pa ba ngayon? Yeah, it's ano pa? It's 11:30 in the morning at kanina maaga kaming umalis at pasensya na hindi ko kayo nadala doon kasi bawal yung picture-picture doon. Bawal ang camera doon sa store na yon kasi um, bumili ako ng toys ng anak ko. Actually, ano pa kasi kanina, bibili sana ako ng ang tawag doon, bibili ako ng mga balde kasi kailangan ko yon. So later iaano ko sa inyo kung nabili ko na siya. Pero later ko na siya bibilhin pag ano nun yung asawa ko. Kasi mahihirapan akong magdala ng mga balde. So later iaano ko kasi siya. So ayun nga. Later ko na siya bibilhin. Later, i-consulta ko muna kung gusto niya yung ganong klaseng balde. Kasi kailangan namin yun talaga. So, nag-set kami ng budget. So, dun sa hi kami Queenies. Pasensya na talaga kung medyo hindi ko pa siya ma-vlog ngayon. Yung about sa emergency kit at saka sa yung survival kit ng tawag doon yung sa iba. For in case of emergencies kasi kasi guys nagre-research pa ako kung ano yung pinaka best na pwede ko ma-share sa inyo, yung pinakamura, the cheapest way talaga kasi syempre gusto ko yung practicalan talaga, ayoko yung masyadong masosyal. So I'm still nag-ano pa ako, nagre-research. So anyway yun, kasi may extra kaming money. So, nag-set ako ng 500 pesos para sa anak ko, para sa mga toys niya, ganon. So, yun. So, let's do a haul. Kasi hindi ko kayo nabitbit kanina. So, actually, ang nabili ko lang talaga sa anak ko, konti lang naman to guys. Kasi later, aalis pa din kami kasi mag-grocery ako nun sa may natira pa na money sa, kasi nung last, konti lang binili ko kasi nahihirapan ako magdala. So, ngayon, yung sobra, ngayon ko ibibili. So, ato kanina, bumili ako ng Lego. Kasi since hindi ko na siya papag-aralin this summer, so, yung mga educational toys na lang yung bibilhin ko. So, I have here toys blocks. Ito yung Lego. So, this is very cute. Ayan. Ano lang to guys, it's 200 plus. Kung bibili mo to sa mall, yung price nito mga nasa 600 to 700 ata. Parang ganun yung price niya. Mahal talaga. Pero dun sa store na binibilan ko ng mga toys na mga mura, ganitong klase, ano na siya, murang-mura lang. So, ayan. It's very educational. Tapos, bumili ako ng may mga toys ka doon na kinuha niya. Na niya kanina, nilaro na niya. So, dun sa mga nagtatanong kung ano yung mga tinitinda ko, hindi ko na maisa-isa. Saka pala guys, papakita ko sa inyo. Kasi in-arrange ko na siya, yung in-arrange ko na yung, gagamit lang ako ng kasi medyo madilim. In-arrange ko na, eto siya guys, oh. Actually, in-arrange na naman. So, ito yung itsura niya guys. In-arrange ko siya lahat para hindi siya bulk tingnan. So, ito, nandito sa baba. Gumawa lang tayo ako ng paraan kasi wala kaming space at wala kaming mga lalagyan. So, gumawa ko ng paraan. Yan, may mga pako dyan. Pinako ko tapos isinabit ko. And also, yan din. Ayan. So, naka-file yan lahat dyan. Tapos, dun din, na part. Yan. Tapos, itong part na to, ayan. So, ito yung hindi ko pa mga na-picturean. So, later. Tapos, yung mga nilagay ko na lang sa cellophane para hindi siya madumihan. Ayan, yung iba. Kasi sa ilalim. So, yun. In-arrange ko lang siya. So, yun yung mga paninda ko, guys. Hindi naman talaga
um, ganun kadami kasi yung money ko lang naman yung pinapaikot-ikot ko lang. So, sa mga tatanong kung ano yung mga paninda ko, so, yung mga paninda ko guys is mga toys pang bata, mga damit, um, actually sa damit, wala masyado. Usually, mga ano lang, toys and mga educational books, mga educational toys, mga toys, lahat na pang bata guys. So, eto, bumili ako kanina ng ganito, flashcards. So, ayan. So, hindi ko na sasabihin yung price, diba? Pero, mura to guys, dun sa mga binibilan ko. So, since hindi ko kayang, wala akong makitang wholesaler, wala akong nakitang nagpa-price ng wholesale. So, iniisa-isa ko siya. So, bali sample lang to guys. So, syempre, ayaw nating biglain lahat. Yung mga bagay na yan. So, meron din akong ganito. Ayan. This is, mga clay. Kung social play-doh, diba? Kung sheet clay. Clay lang naman to before. So, yung may mga ano siya dito. May mga mold. Tapos may ganyan. Meron siyang iba-ibang klase. Iba-ibang klase siya. So, isa-isa lang yung mga binili ko guys. Kasi, ayaw ko naman yung masyadong na hindi siya mag-click, diba? So, I have here, Ben 10, ganyan. Yan yung mga tinitinda ko, mga educational toys din ito. Ayan, mga Disney. So, yan. Tapos, kanina, ito yung mga new items kasi nila. So, bumili ako. So, ito, mga ganyan. So, kasi, bakit ganito yung mga binibenta ko guys? Kasi, mahilig akong bumili na ito sa anak ko. At saka, alam ko yung kalidad ng mga toy na binibili ko kasi mahilig talaga ako doon. So, kaya yun yung mga ano ko. So, eto naman guys, bumili ako ng pang boys naman. So, talagang tingnan ko siya kung solid yung ano niya. Actually, solid naman siya. Pero hindi siya ganun ka-solid dun sa ibang mga toys na mga maliliit na binili ko. But, it's fine kasi ibibenta ko siya ng medyo hindi naman siya ganun kamahal. So, ayan. Para siyang backhoe. Ayan. Ito ay orange. Orange to guys, pero yellow. Tingnan sa camera. Tapos, ito yung yellow. Ayan. So, ayan. Yan lang yung mga nabili ko kanina. Tapos, later, umuwi lang talaga ako ngayon kasi lunchtime na. Tapos, ayokong umalis na hindi pa natutulog yung anak ko. So, kailangan kong umuwi para makatulog siya this afternoon. Then after that, kasi 5 p.m. pa yung alis ng asawa ko. So, hintayin na lang namin siya mamaya. Para at least may katulong ako magbitbit doon sa mga sa mga dala, 'di ba? Kasi baka ayaw niya nung mga balde na bibilin ko. So, mas better na kami dalawa yung pipili, 'di ba? So, ayun, yun lang guys. I hope kita-kits lang tayo later. Guys, hindi pa kami nakaalis. Kasi hinihintay ko pa yung oras. 5, kasi nga diba 5 p.m. pang outing. So, naglalaro muna kami. Ayan. Yung binili ko na ito yung face kong haggard. Yun yung binili ko na yung tawag din, Lego. So, nagustuhan niya. So, mas maganda kasi yung ganyan kasi natuturuan ko siya sa mga colors. Tapos na-enjoy pa niya. So, yan. So, not bad. Ito yung nagawa ko, guys. Feeling bata lang, ganon. So, later, mga siguro. 3 p.m. na. So, mga 3:30 alis na siguro kami. Or 3:30 or 4. Ganon. Kasi hindi naman ganon ka-traffic. So, yun. Naglalaro kami ngayon. Akala ko marami siyang laman. Yung Lego. Konti lang pala. May box pala sa loob. So, ayan. So, eto yung mga pinaglalaroan namin, guys. Ayan. So, enjoy na.
Hi guys! Good morning! So, dahil kahapon, konti lang yung na-vlog ko kasi na-busy kasi kami kahapon guys. So, hindi ko na naipakita sa inyo yung mga nabili ko. So, kahapon, bumili ako ng orasan. Ayan. This is 89.75 cents. So, kasi yung orasan namin na binili ko, wala na yun. Parang ano na siya. Kahit anong battery yung ilagay ko, wala na talaga siya. At saka kahapon, natawa kasi ako. Kasi yung anak ko, kung Bibi! Yung anak ko kasi, bibilan ko sana siya ng pool. Pang summer na pool. Kaso naisip ko, kasi dito, pakita ko sa inyo. Actually, hindi ko pa nga siya hindi ko pa siya natapos linisin. So, yun nga guys, kahapon, bumili ako ng malaking planggana kasi, yun nga, hindi ako bumili ng pool na pangbata kasi, baka kasi mabutas lang siya, so sayang. So, sabi naman ng anak ko na okay din daw sa kanya yung ganyan. So, ayan. Hoy, no na. So, eto yung bibili ko guys. Ayan. Tapos, bumili ako ng tabo. Tapos, yung hose. Tapos, kanina, Johnson na ligo. Yun yung mga toys niya. So, ayan. So, actually, hindi ko pa to siya na lahat. Nalinis. Lilinisin ko pa siya kasi kanina naglaba kasi ako. So, napagod na ako maglaba. So, maybe tomorrow or later ko na lang siya So, ayun. So, ngayon, nagluluto ako ng, actually, nag-ano ako ng saging na saba. Ayan. Ayan, saging na saba. Tapos, eto guys, yan yung, ay, nako. So, ayan guys. Kasi yung gumawa kami ng nagluto ko ng palalumpia tapos may extra, may natira. So ginawa kagabi ng asawa ko, ginawa niya na ng bola-bola. Nilagyan lang niya ng itlog tsaka harina. Tapos may natira pa din kaming breadcrumbs. So ayan, nilagay niya. Bibi, yung walis. So ayun. At saka yun. Yun lang yung mga nabili ko kahapon, tsaka yung orasan. Tapos ito. Tapos bumili ako ng ganito. Parang to sa mga, sa height niya. Tapos may mga yung mga learning stuff, ganun. Para sa anak ko to. So, ayun. Kasi kahapon, konti lang talaga yung na-vlog ko, guys. Pasensya na talaga. Tapos, ayun. Ano ba yung sasabihin ko? Nakalimutan. Oo nga pala, may nagtanong. Talagang minessage pa talaga niya ako sa Facebook ko. Sabi niya kung paano ba yung step by step pag sa Shopee, ganon. Sabi ko sa kanya na gagawa talaga ako ng video para doon. Para at least baka makatulong din sa inyo kung talagang interesado kayong magkaroon ng sideline, ganon. Kasi for me, nakakatulong din naman talaga siya. So, ayun. Don't worry. Hindi nakalimutan ko yung name niya. Pag nagawa ko yung vlog, ililista ko yung name niya. Ano yung name niya. So, ayun. Oy, no. So, yun. Yun lang, guys. Kasi, gagawa din ako ng, hindi ko alam kung, kasi may gagawin akong video, mamaya, may gagawin akong videos about sa, ang aming, pagsisavings, ganon. Basta may gagawin akong video about it. So, yun. So, yun lang muna guys. Idadagdag ko lang to dun sa video ng yesterday. Kasi hindi nga talaga ako nakapag-vlog. Kasi kahapon, pagdating namin dito, talagang splak na. Splak ng lola nyo. Pagod na. So, hindi na ako nakapag-vlog. Hindi na nga ako nakapag-good night. So, ayun. So, yan lang guys. Kasi, maya pa patutulugin pagkatapos namin kumain. Patutulugin ko na rin yung anak ko. So, ayun. For mga next,
siguro tomorrow, basta, magagawa akong video about, apa sa pagsa-savings namin. So, yun lang guys, ulit-ulit. I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and see you in the next video. Bye-bye guys!